Magkano nga ba ang buong puhunan para sa isang McDo franchise sa Pilipinas? Yung tindahan na solo at wala sa loob ng mall. Narito ang malinaw na paliwanag kung magkano ang karaniwang halaga para magbukas ng McDonald's, McDo franchise sa Pilipinas, lalo na para sa isang solo standalone na tindahan na nasa labas ng mall. Tinatayang kabuuang puhunan. Ang kabuuang puhunan para magtayo ng bagong McDonald's franchise sa Pilipinas ay malaki at nag-iiba depende sa lokasyon, laki ng tindahan, at uri ng pagkakagawa. Karamihan sa mga pagtatansya ng industriya para sa 2025 ay nagsasabi na ito ay humigit kumulang 30 milyon is 60 milyon plus para sa isang kumpletong standalone na restaurant sa labas ng mall. Ang ilang gabay sa industriya ay naglalagay ng saklaw na ito ng bahagyang mas malawak, depende sa konstruksyon at arrangement ng lupa-upa. Karaniwang saklaw sa mababang bahagi, fanang 30 mm, 50 mm, katamtaman hanggang mas mataas na pagtatansya, 45 mm to 60 mm plus. Ang ilang listahan ng negosyo ay nagbabanggit ng capital investment na hanggang 60 mm, 80 mm, ngunit ang mga detalye ay dapat kumpirmahin ng direkta. Ano ang sakop ng puhunang ito? Ang kabuuang puhunan ay karaniwang kasama ang franchise fee, isang beses na bayad sa McDonald's para sa karapatang gamitin ang brand at sistema, tinatayang nasa $22,500, 45,000 US depende sa pinagmulan, humigit kumulang 1.2 mm, 2.5 mm. Building and construction, pagtatayo ng struktura ng restaurant at mga gawa sa site, kitchen equipment POS, mga grill, fryer, refrigeration, ordering system, furniture, fixtures and scenage, ayos ng dining area, scenage, decor. Permits, training and opening inventory, mga kinakailangan ng gobyerno, pagsasanay ng staff bago magbukas, paunang stock ng pagkain, mga patuloy na bayarin pagkatapos magbukas. Kapag operational na ang restaurant, karaniwang sinisingil ng McDonald's ang mga sumusunod. Royalty fee, humigit kumulang 5% ng gross sales. Marketing advertising fee, humigit kumulang 4 to 5% ng gross sales. Rent o lease payments, kung upahan mo ang lupa gusali o kung ang McDonald's ang namamahala sa ari-arian at naniningil ng upa. Mahalagang paalala mahigpit na sinusuri ng McDonald's Philippines ang mga aplikante ng franchise at nangangailangan ng matibay na kakayahang pinansyal at karanasan sa negosyo. Ang termino ng franchising ay karaniwang 10 taon na may mga opsyon para sa pag-renew. Ang huling halaga ng puhunan ay lubos na nakadepende sa kondisyon ng site, mga kinakailangan sa disenyo, at kung ang lokasyon ay nasa Metro Manila o sa isang probinsyal na lungsod. Sa madaling salita, para magbukas ng solo McDonald's sa labas ng mall sa Pilipinas sa taong 2025, dapat mong planuhin ang humigit kumulang 30 milyon hanggang 60 milyon plus na kabuuang puhunan depende sa laki, lokasyon, at mga detalye ng pagtatayo, na may patuloy na royalties at marketing fees pagkatapos magbukas.